1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hi guys, sa video na ito ituturo ko sa inyo paano gumawa ng thumbnail sa inyong YouTube. Pumunta sa inyong cellphone screen and pumunta sa Picsart apps. Pindutin ang plus. At yan guys, yung mga nasa loob ng inyong Picsart. Pwede kayo kumuha ng inyong background, may free background. Yung may crown, may bayad yan. Diyan kayo sa free background. Ito. Halimbawa ako, ito ang napili ko. Yan. Pindutin naman yung use at crop. At piliin ang YouTube. Yan. At pwede kayo magawa ng message or letters or you can text or kung ano mang gusto nyo ilagay sa inyong thumbnail na pangalan, kung anong, depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay or inyong mga pamagat sa inyong thumbnail guys. Halimbawa ako yan, how to transfer playlist, yan ang aking thumbnail sa aking bagong video. Halimbawa ganyan guys, pwede kayo. At pagkatapos pindutin ang check at ilagay na sa tamang pwesto ang inyong naisulat na pamagat. Yan, pwede nyo i-adjust kung gaano kalaki ang gusto nyo guys. Yan guys, pag nailagay nyo na ang inyong pamagat na naisulat, pwede nyo baguhin ang kulay ng mga ito. Pwede red, pwede purple. Depende sa inyo kung anong gusto niyo guys. Pindutin nyo lamang yung color at magbabago na ang kulay niyan. Halimbawa ako red ang napili ko at stroke para may combination na kulay ito. Pipili lang kayo kung anong gusto niyo dyan sa mga kulay na yan. At pag gusto nyo naman lagyan ng picture, pindutin ang add photo at pumunta sa inyong gallery at mapupunta kayo sa inyong gallery at pumili kayo ng inyong picture na ilalagay sa inyong thumbnail. Ayan, pwede kayong pumili ng inyong picture na gustong ilagay. Hanap ng picture, add photo. Yan, halimbawa ito ang napili ko guys. Yan. At pwede nyo na siyang i-press to dyan. Pwede nyo palakihin, paliitin. Yan. At yan, pindutin nyo lang yung check guys. At yung arrow. Yun. Tapos, may lalabas na commercial or ads. Tapusin nyo lang yan, guys. Yan. At yun, basta tapusin nyo lang yung ads. At pindutin ang X. Ngayon, pindutin ang save at yung skip. And done. Pindutin nyo lang yan, guys. Done. Ngayon, pumunta sa inyong YouTube Studio. YouTube Studio. Yan. Kung ano napindot. YouTube Studio yan.
Tapos, pindutin nyo yung dashboard at yung video. Pumunta sa video. Yan yung papalitan ko na thumbnail. Pindutin lang yung parang lapis. Yan, parang lapis. At pindutin nyo yung change. At pumunta sa picture na yung ginawang thumbnail. Yun. At piliin nyo yun guys. At ilagay dyan. At select. At pindutin ang save. Yan guys, may thumbnail na kayo. Mapapalitan na yung thumbnail. Yan, may thumbnail na kayo guys. Thank you. Don't forget to subscribe to my channel guys. Thank you.